guys, may papanoorin tayong or sure video. Tatlong ano naman siya, tatlong scenes ng video or apat I think. Tungkol dun sa um, pagulan kahapon dito sa Magaraw, dito sa Bicol. As usual, hindi ko naman inaasahan kasi yan. So, ginawa ko siya ng parang vlog eksena, gano'n. And, masasabi kong malakas yung ulan, pero nakuha na ko siya ng video, hindi na siya ganong kalakas. So, I think it's time para panoorin yung video na ito. Ayun nga guys, umulan nga. Kahit papano, umulan. This is amazing. So, kung nakikita nyo naman ngayon guys, umuulan. As usual, gaya kanina sa nasabi ko, ito yung hindi natin ina-expect. At nangyari nga. So, ayun na, umuulan na. Nagdiligan na yung mga halaman, pati halaman namin. So, guys, na panood nyo siguro naman yung video and din nyo na lang. Maikli lang naman yun. May music naman siguro yun. Pero I'll get sure na marami pa akong gagawin vlogs. Tutulog na rin ako, matulog na kayo. And it's DJ Intal for my vlog time.